Hello mga ading ko. Damanon ni Manang yung apiling. Namiss yaw ni Manang yung apiling. Ay namiss na kayo ni Manang yung apiling. Namiss ko kayo mga ading ko. Una iso nga adaak manan nga mang ray-ray aw kanyayo. Adaak manan nga mang parbaragsa kan agay ayat kanyayo. Wen. So nga, ayatan yung ani manang yun niya. Ta oray awan ti makeup ko, kan awan ti lipstick ko, napintasak latta. Yun na. Napintasak ka di. Oray awan ti lipstick ko ni, Kissable lips dayta. Kung wanda. Kamusta kayo mga ading ko, Nagrigat at tibiyag niya. Ay na, di new normal nga kunada. Kailangan rumor ka nakamaska. At ati balon mo nga sanitizer, alcohol, nagita. Nagrigat at ati pinag-eskwela tubing tata. Win ta. Online class ka no tata. So nga, Diyos ko, sa nung nga nag-ubing nga awan ti cellphone da. Di awan iti internet ibabalay da. Di ka kaasi da, handa nga maka-eskwela. So nga, ito nga video, kaya naramid ko, kahit kung i-share ka na yung experience ko, elementary kan high school, lak na nagmayat gamin ti panpanawin mo nagraragsak kami, ding estudyante kami. When agiging narapot kami din ti campus ay sinaplit kami ti bubuok ay naapo, dagita nga eksena Iso nga makapailiw mo iti agwa iti ag-eskwela. No mapalin lang ko mga nga bumalik sa dati. Tagalog di jay. Mapalin lang ko mga isubli di jay panawon ka kayat kumat niya. Idi kami ubing kami, nagragsak kami, idi as awan iti panunuto mi nga problema. Ti problema man lang idi kat di balon mi pa nag-eskwela. Dito yung nga video nga naramid ko, eksena iti estudyante. Si kami nga estudyante. Wow, agigin-narampang kami nga ay nadali crush mi kat, apo ti ragsak may. Wow, elementary ak pala kada crush ko. Crush ko dis kaskula ak wow. Ay kahit yung dinagan na, baka boy-buyat at ay naapo. Ni manang yun, gumarapot manan. Itatangarod, tigito yung eksena nagmayat lang, balik-balikan. So i-share ko dagiti nang nangyari kanyak high school kami. High school lak. Kasi, rogana tayo garoda. Umuna. Nagsapa ka nga simbro. Eskulaan nyo. Bigbigat. Ayat mo lang nakakopya ti assignment mo, nalipatan nga nagaramid di rabi. Ay naapo. Good morning, friend. Friend, pakopya mo ti assignment mo. Nalipatan di rabi nagaramid. Talaga daw yung pagpag di balay. Pakopya mo ito na. Ay na. Friend, na kaya mo. Nung naawang ko, awagan natin si ma'am. Kopya mo. Thank you, friend. Di ba, pakopya ang pantuto na exam niya. Thank you. At dapat jay hampal na lang rogi di klase, rawar kang rawaran, tamabising ka, pangkalang galingal jirwa, ay na ako. Good morning, class. Let's start. Ma'am, may I go out? At dadagi jay kakaeskulaam nga dumawat ti pulbos. Friend na pulbos mo, dumawat ka man. Nag-early jirupak mo. Pulbos, Haan lang nga pulbos, pati papel. Ay na ako. Ala, friend. Mga taong papel mo. Napati papel ko si Palay. Papel? Ay, friend. Haan lang nga papel ti dawatan da, pati pulbos. Ay na. Amin sa nga kargatibag mo, dawatan da. Nagiging classmate mo nga bumulod ballpen, bumulod lapis, dumawat papel, dumawat pulbos. Pati kwarta bumulod. Friend, bumulod ang pati kwarta. Betet mo bigat. Nga.
Ala, friend. Amin mo lang, buludo mo. Baka pa di pantiket mo buludan. Wala ka mo. Papel, ballpen, pulbos, kwarta. Nya pa kayo buludan. Nanang kantata ko kaya, ma'am? Dapat jag review ka ti Rabi inya, tati kabigatan, graded recitation, nagpakalaing ka. Nung nung ka nga naka-review ay na, haka nga maki eye to eye contact and teacher mo, tabakat ay ban na ka. Aging lilingad ka ay na apo. Who discovered the Philippines? Ma'am. Sino yan? Wilson Aquino. Bileng! Ma'am, ito yung estudyante ID. At dati crush tayo niya. At damo dahil classmate tayo nga, crush tayo. Kung friend niya classmate tayo, napaka-supportive ta. Parang da ka lang idurong-durong nun na dahil crush mo. Pili, dahil crush mo. Dahil crush mo. Ika na! Ano? Ala, ika na! Hello, Pili. Hi. Ay na, nagpabebe ka mo. Ano makita mo yung crush mo niya? Dapat DJ nalipatan mo nag-review ni Rabi. Exam nga yung kabigatan. Ay na. So magkopya ka, hindi ka din nam. Ay na. Tapos makita na ka pa lang kopya. Ay na, Diyos ko. Babain. Alam, ma'am, ipilay ko kopya. Bileng! Kita mo lang, correct spelling ginagano. Dapat yung classmate mo ay nga chismosa. Aming nga pagtutungtungan, dasi ka. Aming nga pagkakatawaan, dasi ka. Ay... Oo, yung pagtutungtungan nilitan siya, manad. Tapos nung napig sa tudo, kahit munti agawid, kasi naman mabagyo di balayo. Hello! Gawid tayo, ma'am. Ma'am, magawid kami. Napig sa tudo, ma'am. Tapos naawitan ko, ay na, pag-aayat tayo ng agawid niya. Class dismiss! Yay! Awidan! Dahil tangarod niya, adupay ti eksena ti eskwelahan, edi. Dagita lang iti, malagip ko nga, nung nagadupay nga talaga. Kat, sapay ko mata, naparagsak kayo man na iting video, naparagsak ko kayo, ag-subscribe kayo kan Manang Piling niya, umaduti adding ni Manang yo. Taoray no, dati problema tayo. Sita nga Pilipino nga talaga, hantay nga makaliplipat nga katawa. At kanya tayo hindi nga Pilipino, nga Ilocano niya. Hantay nga malipatan nga katawa. Siguro ada intibagi tayo hindi nga Pilipino niya nga ori dati problema, magkatawa ka. Hangkamot ang nagkatawa nga amon ti gapgapunan niya kasla ka po yung diayon. Kadi ay guard niya nga ding ko niya, sapay ko matamay at kay tata. Hanyo nga bay na kita pagbagiyo, mga kay ti usto. Tap naman tayo nga kasakit niya. When tani manang yu, at ati care na kanya, at ati care na kanya yun niya. When ayatan kayo mga adding ko, Giinayat tayo niya. Let's spread love, not the virus nga kunada ay na. Bun, han nga virus ti kalat mo. Ayat. Nag-perfect. Sige garot ading niya, sapay ko mata nabuya yu dayto ay nung balbalo ka dayto nga channel, Siak ni Manang Piling, ag-subscribe ka, agbuya ka dayto videos ko, i-like mo. Tanong pagkakatawaan yun niya, stress reliever ni Manang yung Piling. One. Sige garot, mga ading ko Bye-bye!